Hey everyone! Welcome back to to our vlog. We're making food for Christmas because, it's Christmas. Can't wait to do the gift opening. What's that? Huh? What's that? What do you mean, what's that? I have a telescope as my gift, which is kind of cool. You feel me? We'll see you guys later then. Alright guys, we'll see what happens later. Ay, matya! Eh, mapula pala ako. Kaya pala ganito. Mapula ako? Nakita ko yung picture. Ay, ba't mapula yung fish dito? Ganda eh. Kompleto kayo. Kaya lang pala, magiinom ako ah. Oh, Yuda. Welcome! Konti lang yung pasensya na. Pasensya na. Kaunti lang naman. Ang dami daw laman. Hindi, konti lang kasi Kaunti lang. dinivide ko yun Kaya eh. pala sabi ko, Kaya para maputi ako, konti para lang. mapula yung fish nito. Sa rice. Enjoy. It's warming up. Kain ng... Tama na yun. Okay. Merry Christmas. Hello! At ni Joyce. Oh. Oh. Oh, ito mo. Eh, para kung kumuha ka eh. Anong main event dyan? Pansit at saka Yung inihaw ni Brian. At saka, ano to, puset? Samper? Tapos, sabihin mo, ano to, gulay? Shanghai. Shanghai. Tsaka chicken wings. Ay, chicken wings ba yan? Binao pa ngayon. hindi ko pwedeng ano. Oh. Chicken wings na nakalahati ng Brian. Ano naman ako? Tayo lang naman kakain eh. Pansitang bida eh, di ba? Pancit na parang palataya. Gusto kong tikman tong titik. Ay, Suka, tita! ay nasaan ang suka? Ay, Diyos ko. Goy, oh, sarap ng puset. Sawa-sawa sa suka. Halika, oh. Wala ka na, malamig na yan. Ano ba yan? Alas 12 na. Dosi na. Merry Christmas, everybody! Teka. Gather around tayo, gather around. Parang ngayon lang tayo. Parang kunyari ngayon lang tayo. Umiinom kami ng... Christmas. Ano ba itong iniinom natin? Christmas, guys. Kaya nakagalaw siya. Oy, Merry Christmas. Merry Christmas! Picturean kami, oh. Merry Christmas! Video to sa vlog na. Kakain muna kayo para Okay. comfortable. Go. Oh. Tinatagalog naman niya eh. Brian, magsalita ka ng Tagalog. I'll try. Nagtatry siya, sabi. Titingnan ko. Sabi mo, Ano yung sinabi titingnan ko. I'll try. Bakit dyan? Bakit ako dyan sa telepono mo? Ito namang isang to. Sabi, Lasing ka ba? sabi niya, maligaw ka na. Ngayon lang uli ako nakatikim ng whiskey. Eh, si Roxanne. Yung palakpak na Palakpak ng manok. Oh, si Roxanne. Palakpak daw ng manok. Oh, yung palakpak daw ng manok. Masarap. Malamig Ay, yung yun. suka Kasi- ka na yan, Brian. Suka. Si Brian Kiluwas. Maligaw. Tsaka, gutom. Magsalita siya. Ito yung isa, oh. Yung may... Ay, yan. Pinoy Spice. Yan, masarap. Kasi nasa taas ng Oh, So, matigas na, tita. Sino ang magsuswimming sa suka? Grabe eh. Parang Pag malamig ang panahon, Look at my rose. ang ganda naman, pink roses. nasa tayo, pinakamalamig pa rin kasi It's my favorite color. daming ulam. Kumain na ba kayo? Saan ka dito kain lalagay? tayo. Paano ng boyfriend ni Kia? Nabagsak daw. Ito na. Okay lang umikot eh. Natapakan ng boyfriend ni Sus Kia. Mariosep! Natapakan. Salamat po. Wait, teka, sayang yung... May pinggan pa ako dito. Oo nga, yung mga kinainan namin. Sayang. May lasing na ako. Sayang. Oh, sige. Tam. Okay, magkalit ka. Tam. Wala, hindi, I put. Ano yun? Basura, ay, ito pa, Brian, basura. Ito mo naman pinggan, ha? Christmas. Wow. Pansit lang ako. Parang gusto kong kamayin ng pansit. Pansit lang ako. Nasaan ang partido ni Bebot at saka ni... Wala pa. Bukas yun, bukas. Bukas yun. Oo, tulog yun sila.
teka, yung bang boyfriend ni Roxanne may Pasko? Yung asawa Anong niya, boyfriend? may Pasko ng Pasko. Asawa yun. Asawa pala. Oo, nagpapasko. Nagpapasko. Pero iba yung... Barbecue, calamari, tama ba? Oo. Tsaka Pansit, Nay. yung lumpia. Happy birthday, Jesus. Birthday, Jesus. Happy birthday. Lalagyan mo ng meat naman, Mare. Pangasinan o Pampanga? Pampangan. Pangasinan. Joyce. Samoan. Pampanga. Lalagyan mo pa. Hindi mo masasarap magluto mga Kapampangan na eh. Oo nga. Pansit. Kahit sa Italy, mga Kapampangan doon, may mga restaurant. Asan kasi yung sipit Asan natin? yung... Yung kamay mo. Kakamayin ko yan. We ran out. It's O not. sige, managin. Ah, sige na, sige. Gulay. Matulog ka muna. The Ah, pansit. matulog ka muna, ha? Oh, Merry Merry Christmas. Merry Christmas. Oh, Merry Enjoy. Christmas, Merry Christmas. Merry Christmas. Merry Christmas. Kain. Oh, Merry Ay, Christmas. tuwal na ka na. Merry Ah, sige. Christmas. Big chunk, that's Oh, sige, patay mo na. Matulog ka muna. Asan ang Okay. gulay? Bye. Bye! I know, I never went on before. Mantok, ting kausap ko. Oo nga. Ako naman, si Nani. Ay, Si Nani, pagkausap ko, inghihi ako Ako lagi. hindi. Pagkausap ko si nanay ng tayo ko. Ewan ko kung bakit. Ah, sige na, patay mo na. Huwag mong kusutin ang mata mo. Kumain na ba kayo, Nay? Okay. kain na. Okay. bye-bye. Asan ang gulay? Somewhere. Patay mo na. Ay, Christmas. Pamatay ko na. Oo. Bye-bye. Ngayon. Okay, okay. Lusob tayo ngayon sa pagkain. Saglit. O, Puroy. Picture taking. Oh, picture. No, with the new phone. Wala, si Lucas. Oo, niyo po. Oh, sige, hindi mo na Kasi maaapi. hindi na sobra niyong grabe kayo. Oh, sige, tingin na. Walang nothing wrong with my phone. Okay? Oh, kita mo naman, ha? Nakaka-picture na. Teka. Gusto yung maraming ano. Kita yung maraming Yung food. pagkain. Oh, sige, sige. Basta wala ka. Okay. Ayan. Okay. Merry Christmas! Yun. Pa. Ayan, ang daming ano. Teka, ito mas magandang ano dito kasi Marami palang angle. maraming angle kasi. Ay, nakalak ba yung pinto? Hindi. Saan? Dito ka, Yes. ka parang No, Dito ka na sa likod. Hindi, hindi nakalak. Dito ka. It's locked, love. The first. Hey everyone, we're about to open all of the gifts. We just woke up, so Today, kind of feeling slow today. And it's very late to open it. It's the 26th. 26. We were just too busy to open. The gift. So let's start.
Sabihin mo kay Daddy. Thank you, Dad. Parking yan, parking. I tattoo every day. Mommy, Dapat magtatato ka ulit ha, pag babalik ng school. Dapat may tato ulit, babalik ka ng school. I don't have school today. Maya, I don't have school. From today. Yeah, I don't have school today. You don't like it? It's Monday. Ay, open mo na. Tanggalin mo muna ito. Tulungan mo kasi. Napakabigat. Oh. And it's upside down. Hold on. Halika dito, basahin mo to. Hindi upside down mo. Anong sabi niya, no? Anong sabi? Anong sabi nga dyan? Ito. Hundreds parking. Bro. Hundreds parking. Babe, how would I do that? Meron pa pala. Oh. Oh, that's the one. This is what's up. Pakita mo sa camera. Open. Open. Why is it open? Tinry niya siguro. Okay, paalam na kayo. Bye, guys. I'll see you in. Yeah, I can put this in music. We'll see you next week. All right. We have a next. Alright. We will update you guys on the Hot Wheels. Yes. And we're gonna show you this. Yes. This all for him. Yes. Oh yeah. Gifts. Yay! Daddy, this is my little sack.